Napaka-importante po sa pangangalagaan natin ang ating balat sa tulong ng Jessa Herbal. Isang magandang umaga na naman ating pagsasaluhan mga kaibigan. Kumusta naman po kayo? Nakatulog ba kayo ng mga himbing? Wala ba kayong masyadong iniisip? O di kaya na may bumabagabag sa inyong mga kalooban? Hayaan nyo at bigyan ko pa kayo na mas maraming dahilan upang gumulo. Hindi, joke lang. Kundi, gumanda ba ang takbo ng bawat araw sa ating morning pasada? Kumusta na? Ako si DJ Joey, yung kaibigan sa ere. Di ko inisip noon na ako yung magiging isang DJ sa ngayon. Pero parang destiny rin kung ituring ko at blessing na rin. Nagsimula ito nung biruan lang eh. Kasi wala sa isip ko nga nun. Saka kung nagbabalik tanaw ako, nung bata pa ako, hindi ako palaimik talaga. Pero nakikita ko na yung artistic na side ko kung ako'y nakakakita ng mga bagay na nakakaaliw. Tulad ng magagawa ko kaya ito, kaya ko kaya ito. Pero sa simula nun talagang hindi ako sanay sa limelight. O di kaya nga naman sa pagharap sa mga tao. Mahihain talaga ako. Hanggang ngayon, sa maniwala kahit hindi. Nininervyos pa rin sa paghaharap sa mga tao, pakikipag-usap. At ang tanging nagagawa ko lang na naisip ko ay nilalabas ko lang kung anong natural na ako at kung sino talaga ako. Ako'y pinanganak sa Barangay Barit, Lawag City. Dahil doon noon na destino ang aking ama, di jaynak na iyanak, kalpasan ti makatawin, nag-transfer kami dito'y Bantay, dito'y Balay, kaya taga dito'y Bantay ni mamang ko. Unay nga typical nga family setup kasi di in a way nga jak unay namamu digiti kabagyak ti father side ngem ti mother side ko idin digiti la immediate nakita lang nilelong ko idi picture pa lang ken idin sangpet da nga laga po states ngem natay din. Hindi ako yung typical na bata noon na may kumakalingang mga lolo at lola. Pero simula noon, nang nagsilbing inspirasyon ko talaga, nanay ko. Hindi kami talaga pinanganak na mayaman. Pero masarap nga noon nagsisimula ka sa baba. At ang tanging nagagawa lang talaga ng nanay ko noon ay itawid kami sa bawat araw. At yun ang hanggang ngayon ay nagsisilbing inspirasyon ko. Nakita ko kung gaano niya igapang kami, kung gaano yung katindi yung hirap na pinagdaanan niya. Sa suporta naman ng mga kamag-anak, kahit paano ay nakakaraos din. Nung bata ako, mahilig ako sa mga matchbox eh. Pero kung ano mang laruan ang ibigay sa akin, ginagawan ko yun ng paraan upang maging isang
Diba? Maging isang bagay na may matututunan ako. Kasi simula pa lang nun, I'm never afraid of learning. And I'll never be afraid of committing mistakes. Aside from the fact na tao lang tayo. Pero simula nun, nung natuto ako sa mga Matchbox na yun, doon ako naging creative. And then, ang talagang inspirasyon ko sa paglalaro nun, yan ang talagang nagagawa ko lang nun eh, maglaro. Mag-aral, okay na yun eh. So, maglaro, ang talagang humasa sa akin, yung mga building blocks, mga Lego. Saka, hindi ako masyado sa remote control eh. Kasi gusto ko yung talagang nahahawakan ko. Ako yung gumagalaw. Ako at ginagalaw ko. Parang kung ano yung destiny ko rin. Kung ano yung gusto kong marating. Gusto ko hands-on ako talaga eh. Kaya hanggang dito na kami, hanggang napag-isip-isip ko rin na I have to do more. At ganun naman talaga eh. I have to do more to be at my best. And to do more means not only for myself, doing more to help people realize na talagang masarap nga naman mabuhay.